Wow! Wow! Anong masasabi mo? Love you. I love you daw, I love you. Panoorin, wag na magtanong kung paano. Money, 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 make. Tapos make me, make. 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 Money, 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 make. Tapos Yan. Napansin nyo, chocolate, ano na yung itsura niya, brown. Kasi nilagyan ko ng chocolate powder. Dahil gusto nila ng chocolate flavor. Dagdagan ko pala to ng half cup ng milk. Oat milk yung ginamit ko. Tapos dinagdagan ko ng 2 teaspoon ng vinegar. Oven ng 15 minutes sa 200 Celsius or 400 Fahrenheit. Diyan natin yung ating oven. Ayan. Ito naman, 15 minutes ulit. 15 minutes. Hihinaan natin ng 176 degrees Celsius. Tapos, i-cook ulit natin siya ng 20 to 30 minutes. Check natin. Sunog na to. Pwede na to. Sunog na. Yan. Wow! Sa ibabaw. Sabi? Diba? Tutong na naman. Tutong. Hindi naman, tama naman. Ito ang luto. Happy birthday Day to you. Happy birthday, happy birthday. Yan, sige, kurot pa. Hindi pa nga tapos iyan. Hap. Happy birthday. Wait lang. Sarap. Sarap. Yummy. Okay. Wow, ganda. Sige. Yes. Luto. Hap. Ang pa sa ibabaw, oh. May chocolate pa. Isang hati rin sa'yo. Tao mo, boy, ah. Yan mga nahulog na, oh. Ayan to. Thank you. Ayun, sarap. Sarap, mga kosa, sarap. Kuwatan ka para may mabalikan. Live, love, love, life. Pure happiness.